Hello guys! Ipapakita ko lang po sa inyo ang aming 5 years old ng papaya. So ito yon guys, yung puno niya, malaki yan. At ang taas. Ayan. Napakataas na papaya para ng niyog. So ayan lang po ang kanyang bunga. Maraming bunga guys. 6 na yung hinog. Hindi na namin kayang kunin kasi napakataas. So, hinahayaan na lang namin na kainin ng mga ibon. So, ayan, sana yung ireregalo ko kay Sir John Dash. Ayan, Sir John, hindi ko makuha. Ang taas kasi. So, hayaan nyo po at pag may time, aakyatin ko yan. At ipapadala ko sa inyo. Ang sabi.